mga kakusina! Today's kitchen eksperimento ay gagawa tayo ng carrot and sweet potato nuggets. I'm so excited! Kaya let's start! Sa isang bowl, ilagay ang grated carrot and sweet potato. 1, 2, 3, come on! At ngayon ay ihalo ang egg o itlog. At syempre, mix, mix, mix. 1, 2, 3, come on! Ngayon ay ilagay ang 1 teaspoon of salt o asin at halo-halo, mix-mix. Ngayon, ilagay ang all-purpose flour at syempre, halo-halo ulit. Siguraduhin na mix na mabuti ang lahat ng ingredients. Yan, just like this. This time ay mag-scoop o mag-measure ng 1 tablespoon ng ating mixture para same size ang mga nuggets. At i-coat o pagulungin ito sa ating flour. Just like this. Now, it's time to fry. Isa-isang ilagay ang mga nuggets at i-fry hanggang mag-golden brown ito. And it's golden brown. Look how pretty it is. Ready na ang ating nuggets. Ayan na ang ating carrot and sweet potato nuggets. I-try nyo din ang recipe na to at siguradong magugustuhan nyo. Hope you enjoy! Wait! Huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like para sa mas maraming kitchen eksperimento.